Ayan po, si Tiban nagda-drive po dahil i-service niya po kami ni Boss Lonnie. Papunta kaming Ng Makabebe. ng Makabebe. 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 Pati yun dito. Yung mga dada. Super! Sa San Isidro. San Isidro pa to? Oh, Nandito na po kami sa may San Isidro. Papuntang plaza po kami. Long drive kami ni Tiban. So happy together. And then so ano ba yun? Yung mahagin na ano ba yun? Yung fresh na ano? Pasyal po kami sa Kalsadang Bayo. Magpapasyal po kami sa Kalsadang Bayo po. That's all. Bye. Click mo niyan. Mamaya naman. Ayun po, may mini. Another vlog naman po kami na. Ayan po mga lalaking, mga tambay, mga chismoso nandyan. Malapit na po kami sa may simbahan. Ayan po yung munisipyo ng Masantol. And then, there yung simbahan ng Masantol. Ayan po. Ayan po. St. Michael. Ayan po. Ito po yung plaza. Ito yung plaza. Ayan yung bus papuntang San Fernando. Dapat ako nilang ayan ang mga yay! Nagbablog tayo. Ayan po, ayan, kumakain sila ng tusok-tusok. Ayan. Gusto niyo kumain sa Blockbuster? Ikaw, Tiban, gusto mo? You like Blockbuster? No. Ano lang tamo? Siyop-suyop lang, ano ba yan natin? Bakyo dito. Na? Ayun ang Blockbuster. Ano lang, yung sabi mo, smoky. Choose ka pa. Siyempre, ngayon lang po kami. Ayan po yung ano ba to? Dagat? Ano ba to? Ano to? Ano to? Dating palayan yan. Dating palayan pala. Ngayon naging fishman. Ano ba yan? Napula? Asing yelo. Asaan? May lunod na? Wala, alin. Alasing lang. Tapos, yung karelang kay galaw-galaw lang. View. Lakeview. Lakeview, yung libingan ng mga patay. Kung sino pong may patay, pwede po kayo dito. Ayan po, oh, so nice. Ayan po. Ayan po. Ayan po si Tiban. Ang driver namin ngayon. Ayan po, oh, ang ganda-ganda. Yan po yung Civic Center. Kamo, Masantol Civic Center. Ayan po yung civic center yung Masantol. Ayan po, ang ganda po, oh. Ayan. Saan tayo diretso ate? Gijo! Yung matsurang Gijong ano kay ni Samji. Ayan po. Ayan no, so nice na mga gilid-gilid po oh. Ayan. Tanong nga siya eh, saan naman kayo pupunta? Wala po. Ayan yung mga bato-batuhan, oh. Kung sinong na pwede magpatambak, dyan na lang po kayo mag-order. Ayan yung mga buhangin. Ayan. Ayan, oh. Mayroon po kaming ayan.
Papunta yung boss ko ngayon sa lutuhan. Ayan, driver namin si Tiban. Si hi! Alala ka na? Oo. Ngini, papunta na po kaming bis budget. Kining Makabebe po. Tulo may paingking gulit na bayo. Ayan pong 7-Eleven, hindi pa po tapos. Ay, tapos na pala. Ayan po, kadami po ng mga ano ngayon, oh. Long drive kami papuntang Makabibi. Ayun ang fuel ko. Mamaya pabalik ka dyan. Okay. Ka muna. Ayan po. Pasensya na po kayo sa accent ko. Pasensya na po kayo. Sa salita ko. Ayan po si Antipan ka. Yan po si Yasya. Ayan po siya, siya po nagbibideo. Pasensya na po kayo. Ayan po yung Caltex. Nandito po kami Nandito po kami sa sa Makabebe. Makabebe. Papunta kaming bis budget. Ang mga tinatawag na bis budget kasi wala kaming pera. Budget. Budget lang po. Budget lang. Hindi na kaming best. Budget lang po kami, ha. Pasensya na po kayo. Iba ba ka mag-apaw ka? Ayan ang eskwelahan ng PCI. PC. Pampanga Colleges. Okay. May best budget ba dito? Yes. Pasok ka? Pasok na siya? Gala-gala lang. Saglit lang. Tapos palamig lang. Wala lang. Best budget. Ayan po. Ang best budget po. Naka-sell 50% off. Ayan po. Pasok ka? Siyempre, tingin-tingin tamo dito. Tingin-tingin. Okay. Nandito po kami ngayon. Sa best budget po. Ay, Tibag! Kinig ka. Magpa-picture tayo dito. Sa Valentine's. Ayan pang boss ko po. Mamimili sa mga ano. Ayan po. Malapit na pong Valentine's Day. Ano yung tita? Ano tissue? Ano siya? Paper towel siya. Ayan, paper towel. Kailangan ko yung malambot. Patayin ko ipit-ipit. Oh, ipit-ipit, oh. Ayan, sa dami-dami. Ayan, kadami ng mga hairband. Ayan sila po, mga trabahador ng mga, ano. Toothbrush, masabi mo toothbrush. Hindi, marami akong toothbrush. Yung hinahanap ko yung... Tama naman. Hindi, si ano, pabili Ay, natin. pala. Yung ganito. Wala nang... Ay, ate, para sa ano nito? Para magkagat siya. Ano? Oo, Kinakagat niya. Parang mga
Maluwag ba to? Hindi ate kasi may alagyan. Umanda na. Ayan po yung Primark ng Makabibi po, McDonald's. Palingke na eh. Dami mura, oh. I see you, one siguro doon natin, yung dala ng bangus. Abuti naman. Para mayroon tayong ulam tomorrow. Ang bilis na. Saburi kasi paborito pala ni Kitchi yung bayabas na tisigang. Oo, pilit tayo Abok, pansigan dito. oh, para Pwede bukas. magluto ngayon ng sigang. Pwede din. Ayan po yung pure gold ng Masantol. Ang makabebe. Ay, Makabebe. Masantol. O, pwede naman Masantol naman to eh. Ayan, Makabibi po, except. Ayan po. 99 pesos. Gamit na. 40 pesos. Ito, milk tea. Lagi no? Meron pa mo, juice yan pa mo. Ay, palengke. Libot sa palengke. Andito naman po kami sa palengke. Ayan po, oh. Philippines National Bank po, oh. Diyan po kami sana mag-withdraw kasi ano na po, close na. Ngayon, punta po kami sa palengke kasi mag-bye-bye muna kami ng Saan? pangsigang namin. Ano mo? Pwede ba? Dito lang? Hindi naman. Dito mawala? Hindi. Prato ka? Oo. Ay, baka mawala yan. Wala na tayong singkamas. Mayroon din tayo dito. Alam ko ito ng baso. Dito po kami ngayon sa Makabibi ng palengke. Nag-buy kami ng patatas. May kamatis ka. Ay, wala. Magkano kilo ng kamatis? Mura naman ito. Malaki kamatis. May bago siyang mais, oh. Ayun. Para bukas na lang maga, magmais na lang kayo pa. Huwag na muna tayo magkanin pa. Meron pa kayo. Ayun, corn beef ako. Yeah. Esya, tingin. Hi, this is for tomato. Ano lang te, pwede din hipon, pwede din siya, ano, kahit na nung saw. Ganito, di ba, sa ulo? Pwede din siya te, fishball. Iingan mo ko yun. Kailangan ng oyster sauce. Wala ka naman oyster sauce. Bibili ka, siyempre. Hindi, anong gagawin mo sir? Siya. Ano, ate, yung lakatan, mahal lakatan eh. Ano? Gusto ng kuya mo. Ay, yung magulang, yung sa akin namin, yung gano'n niya. Oo. Ayan, malabak, magkami siya. Ayun. Yan. At saka sa Magkano yung lemon niya? Magkano yung lemon? 3.50 po. 3.50 po. Ako yun, nagiginaan mo kayo, hindi nakakapit. Ano yung tawag yan? Iwan ko sa'yo. Anong tawag yan? Iwan ko sa'yo. Wala, hindi ko po sa YouTube ito. Iwan ko sa'yo. Para anong gagawin natin sa amin? Ay, para ano ba? Yan po. Nandito po tayo sa papuntang palengke. Good call dyan ni Masantol. Mayong Masantol. Ayan yung pure gold ng Masantol. Ayan lugawag. Ayan yung disbudget gold. Ayan yung flower shop ni Biggs. Biggs na nang pilito niya ba? Ayan yung 7-Eleven. Ayan yung ang palong
bali ng kaya? Nino. Ang 10. Nino? Dito. Kaya po mas na. Ay, apin din eh. Ayaw na may store. Bago yung bali. Ang bali ng sila. Papaseli dito ang kaya. Ano? Tang monay. Uri ng Kay man yung